it's me, Michelle B, and her Clishable Comments sa ating YouTube channel. Hello, hello, hello! Ayan, so welcome to our Vlogmas Day 13. Oh, 13 na guys. Anyway, naka-base ako guys sa ganyan. Ayan. Kasi ako ay aalis. Anyway guys, ito kung napansin niyo, di ba parang naka-pink ako nung nakaraan. Kasi nga, sinuot ko lang to guys nung ayun nga, may inatinan ako. Tapos, ilang oras lang naman. Tapos, kasi sa loob nito, may iba pa akong damit noon. Kaya, eto, susuotin ko po. Magpapaliwanag na naman ako. Charot. Tapos, nagbili ako ng ng cardigan. Tapos, ito na yung jacket. Anyway, na-boring ako guys ito sa bahay namin. Labas ako. Sabi ko sa asawa ko, boring ako. Punta ako dyan sa bayan. Sabi niya, oo ba? Sabi niya, pumunta ka sa bayan. Sabi ko, punta ako sa bayan guys. Mag-ano lang ako, mag-sightseeing. Kasi naboboard ako dito sa bahay. Ganyan. Tapos yung panahon ba, diba? Ganyan. So, ayaw ko namang magtulog. Kasi nga, pagka gabi, mahirap magtulog pagka ganun. Pagka yung parang natulog ka ng hapon. Ewan ko, kasi nga siguro dahil majonda na ako. Charot. Charot. Kaya din pag ganun, nahihirapan ako matulog sa gabi pagka natulog akong tanghali. Samantalang nung bata tayo, no, gustong-gusto natin, pinapatulog tayo, tapos ayaw natin matulog. Ngayon talaga naghahanap tayo ng talagang tulog. Ayan. So anyway guys, dahil ko na namang sinasabi, let's go pa tayo ng bayan. So mag-iikot-ikot ako doon at titingin ng mga bagay-bagay na pwedeng tingnan. Ganun. Yung hanggang tingin lang. Charot. Ayan. So let's go. Nakapatay na pala dyan. Hi guys. Dito pala ako dumaan sa park. Ayan o. Oh, to. Ilaw. Ang lamig-lamig. Mayroon pala akong gloves. Nag-gloves ako ngayon. Wala nang mga dahon talaga as in. Hurot na. Hurot na. Wala nang mga dahon yung mga puno dito banda. Ayan. So, dito ako dumaan. Pero, hindi yung sa pinaka, dito lang sa, kasi highway na yan guys eh. Ayan. So, yes. Ay! Ang ganda na ng mga puno. Charot. Malamig lang talaga. Tapos tingnan nyo naman yung panahon guys. Parang simula kayo ng kaninang maaga. Ganito na siya. Na guys hapon na. Anyway. Parang akala mo alas 6 ng umaga. Basta ganun. Kasi nga cloudy. No, gray yung langit. Ganun. Kasi nga yung panahon, yung winter nga, ganyan. So yeah, see you later. Thanks, update. Grabe. Wait, ang daming tao dyan. Sa harapan ko pala. Anyway, ginabi na ako guys. Dadaan ako dito sa aking milk tea. Kung may milk, kung bukas pa siya. Ang dilim. Hindi ko alam kung bukas pa ba siya or something like that. Ayan. Uy, parang close siya. Kaya nga, parang close siya, I think. Ay, close siya. Hindi close. So na guys, alam ko na kung bakit close siya. Siguro the same last year na kasi nga, pag ganito. Ay, ang ganda. Tignan nyo ngayon ako nakadaan. Sorry. Ngayon ako nakadaan dito. Tignan mo, ang ganda. Wait. Ang cute niya. Nagtitigil sila kasi nga nag-video ako. Ang ganda. Siguro dito maglalagay sila dito ng kasi Christmas, market. Uy, naka-close na. Close lang ang tindahan. Ang ganda, Diba? Ako lang naka-appreciate. Yung iba hindi. Panay daan. Anyway, pauwi na ako guys. Yung bahay na gabi na. Alam niyo ba? Gabi na. Hindi pala gabi na. For lang. May police. Nag-ito sa sakyan. 4:30 lang guys. Pero tinan nyo naman yung Ay nako, let's go home. So, hi guys! I'm now home. At yes, nabili ko na yung hindi ko nabili nung nakaraan.
nakaraan natin. Ayan, ito nga yung spinach. Ang sarap ito, guys. Naka-ano naman siya eh. Ayan o. Yung Nutri-Score niya. Ang sarap kasi ng ganito. Tapos meron pang nito, guys. Puro frozen yung ganito nila doon na na spinach. Ganyan. Tapos, meron doon na parang isahang lutuan lang. Ito kasi parang naka-cubes katulad ng pinakita ko sa inyo dati, diba? Naka-ano siya, portion. Pag ganito siya, naka-portion bar. Ayan. Dati kasi binili namin nung dati pa. Ayun ang ano yun. Tawag ito? Yung isahan lang. Tapos, ayun lang. Parang isang, lutuan. Ganyan. Tapos yung asawa ko, guys, gusto daw niya ng yung fat na, na pomes. Tinanong ko siya kung ano kakainin niya ngayong dinner. Dinner na ulit, guys. Sa mga tutuin. Gusto daw niya ng malaking pomes. Tsaka yung mahaba na sausage. Ayan. So, nandito na inaano ko na, tinuto ko na. Aray ko. Ito na. Mahabang sausage. Ayan. Tapos, tapos sibuyas. Ganyan. Yung fresh na sibuyas. So, let's make it to happen. Charot. So, ilalagay ko lang to dito. Madali lang naman ang mga bet ng asawa ko, guys, na lutuin. Pagkain. Tapos pag-ano ako ng spinach. Para may gulay. Lutuin ko na kasi alam ko parating na yun. And then, binili pala ako, guys, sa dalawang dumaan ako ng Aldi. Ayan, dalawang vanilla dalawa. Kasi yung isa kakainin ko ngayon. Tapos yung isa ay para bukas. Kain tayo. So, naglaba pala ako ng aming mga mga hand towel. Papalitan ko. Yung mga gray. Color gray talaga dito sa bahay namin. Pang lang yan, guys. Pang punas yan ng kamay. Ayun tayo, guys. Nagugutom ako. Tatapusin ko pala ngayon, guys, yung ating Christmas decoration kasi hindi ako matapos-tapos. Apakabisi ng auntie nyo. So, hi guys. Let's proceed to our arranging. Di pa tapos talaga. Alam niyo yun. Sobrang. Ano yung lips ko, diba? Nag-ano ako. Ayan. Yung mga bago tayo ditong panglagay. Kasi alam niyo ba, okay lang yan kasi magagamit pa rin sa susunod na mga Pasko. So, para sa susunod na Pasko, wala nang bibilihin, kumbaga. Kasi puno na eh. Ayan. Nag-iisa na lang itong puti. Kaya kinuha ko na rin yung puti. Ayan. Uy, hala ka. Parang nagdikit pa silang dalawa. Hala, masisira pa. Ayan. Mga ganito. Tapos, yung oops. Ano na yung aking niluluto? Yung nakaganitong mga Santa Claus is coming to town. Guys, ayan na. Luto na yung aking spinach. Tapos yung pomes. Lagyan ko lang ng sprinkled ng asin. Tapos sausage ng asawa ko. Tapos, ang ganda ng kulay. Parang ang ganda talaga ng pink tsaka ng ganito sa akin. Siguro ito yun pag pag nagpa-test ka ng ang tawag dito, yung ginagawa ng iba sa Korea. Tapos, yung nagpa-color analysis siya, ganyan. Tapos, ganon. Siguro mga ganitong kulay bagay sa akin yung tawag dito? Maputi. Pusyaw. Tignan yung ganda. Sana all.
Charot. Yung kulay, di ba? Charot. So, mamaya na lang ako maggagadgad ng ng sibuyas pagka dumating na yung asawa ko. Anyway, hindi pa rin ako tapos, guys. So, yes, kalma. Baby, kalma. Charot. Ayan, so wait lang. Aayusin natin to, guys, nang gumanda ang ating, na magkaroon to ng Christmas talaga. Kasi para matuwa ang aming baby, Rafael. So, hi guys! After how many days? Charot! Natapos din ang Christmas tree. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys. Ayan na siya! Ang Christmas tree guys! Tapos na siya! Ayan. Ayan yung ilalim niya. Ayan, wala pang masyadong dyan. Wala pang tag ito. Kung pagkatapos na yung Christmas tree natin guys, wala pa tayong mga regalo dyan dahil wala naman tayo. Charot. Ayan. So, ayan guys, yung Christmas tree. Ayan, wait. Pakita ko sa inyo ng buksan natin yung ilaw. Or yung, Christmas light. Diba? Ang ganda niya, guys. Kung tingnan niyo kung gaano siya kalaki. Ang laki niya. Nung nakaraan kasi, maliit lang yung namin, Christmas tree namin. Ngayon, malaki siya, mataba yung kinuha ng asawa ko. So, ayan na guys yung ating Christmas tree. Charan! Ang tangkad nito, guys. Pag nandito nga ako parang lang ako dyan. Charot. Oh. Charararan! Anyway, guys, eto. Oops, sorry. Itong bell namin na yan, ayan na parang may binili namin yan doon sa Pilipinas. Ano yan, natawag ito? May ibang color dyan, pero pinili ko yung may red na ganyan na. Gusto ang ganda nung namin, diba? Aming star sa taas. Ayan, kasi dalawang klase ng star yan, guys. Pinag-double ko, pinagsama ko yung, kumbaga yung isang star na, na silver is, yan, open yun yung gitna. Tapos etong isa, last year ginamit ko rin yan, pero iba yung pagkakaano ko. And tapos pinag-double ko silang dalawa. Maganda sa tingnan, di ba? Ayan, oh. Tapos, ayan, ito lang yung nabili ko, may Merry Christmas. Okay na yan siya dyan, nakagitna. Tapos, itong mga to guys, kung naalala ninyo, ayan, yung ginagawa ko na nagtawag ito. Ipinatong ko lang yan guys, yung ganyan. Ginawa kong mga ribbon-ribbon. Ayan, konti lang yung mga ribbon-ribbon na nagawa ko. Ayan, so, yes! So, this is our Christmas tree this year. So, ayan guys, sobrang tagal di ba natapos na. At ayan, thank you so much guys sa panonood ng aking mga vlog. Ayan, so, ayan ko na yung vlog natin dito. So, thank you so much guys for watching. And I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. God bless us all. Always smile.